Gumalaw ka. Ow! Salamat po tayo Mento and like and share po. Okay mga gamba, welcome back to my channel. Mag-shoutout muna tayo. Yung mga nanalo mga kagamba nakaraan ng raffle natin, yung dalawa hindi na nag-PM. Hindi ko malaman kung bakit, hindi na yata nanood. So, shoutout muna tayo kay Kim Emmanuel Bautista ng Valenzuela, Bulacan. Kay Jeff Ronda, happy birthday, belated happy birthday sa kanyang asawa. Si Nanit Pagarigan. Yung mga reseller dyan mga kagamba, okay na, papadami na yung kagamba natin. So, pwede na kayo mag-umpisa. PM lang ako. May discount kayo mga kagamba, saka may libre kayong palita. Kay Kamamaw TV, shoutout sa'yo Kamamaw TV. Si Kasakmal Kagamchoy, yan, shoutout sa'yo. Si Kois TV, shoutout sa'yo. Pasyal ka lang dito, may mga kagamba tayo rito. Kagimba TV, si Kakamba TV, yan, shoutout sa inyo Kagambino Lakay, shoutout sa'yo Ayan ang picture, yan. Isang brown saka isang black mga kagamba. Ayan, mas bati pa rin to. Ayan pati ulog ka agad. Ayan. Tapos ito yung black. Ayan. Ayan yung black. So, shoot na natin para magharap na sila. Tingnan natin. Gumalaw ka. Patay na yata si Brown. Grabe. Katawan sila. Ang gumataw si Brown. Nadali niya si Black. Magamba. Ang tindi nitong... Ala. Nadali si Brown. Bandang huli. Hindi nang laban ito. Ang tagal ng bakbakan, Nako, mukhang tatabla itong mga gamba. Mukhang tatabla itong dalawa na ito, hindi na gumalaw, Ayun. Umakyat pa si Brown. Wala na mga gamba. Ang tindi ng laban, tingnan nyo naman. Tabla mga gamba, parehas hindi na gumalaw. Parehas na pusuan kanina. Kung ulitin nyo lang yung panonood nyo. Ayan parehas na pusuan yan. So yun, agad dito na lang mga gamba. Ang ganda ng laban na to, ang lupit. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita to Mindo. Like and share po. Bye!